Hindi ba pwede? Ipatong ka sa tuila. Reply mo si Banyo. Oh. Hello. Wala ka notification. Ano yan? Hello sa lahat. Wala dahil nag-notify na kalagi ka. Hello, magandang gabi. Sa atin lahat, live muna tayo. Live. Shoutout sa anak namin. Baka gising pa nga eh. Manonood yun. Hello sa 3 viewers. Hello sa 3. Silent viewers, hello. Naka-live ulit. Ilang araw yun, bago tayo nag-live. Merkulis ba? Matris ba yun? Tapos pumunta ako ng ano niya. No? Hindi. Isang araw lang. Kaso ano? So, araw lang. Nasa Paranaque ko nun. Hindi eh. Ngayon na ito kinangkat niya. Ayaw nga pala. Nagluto ng laing. 3 viewers lang. Shoutout po sa inyong lahat. Silent viewers. Yan lang sa inyo. May nakalib ba? Kailangan yan. Hindi na, sabi naman natin ang kalita. At dito kami sa Cavite. Siyempre, shoutout sa mga viewers natin na ano, taga dito sa Cavite. Taga Tab Etibak. Hmm. Mga taga Etibak. Mamaya magkape. Ano? Magkatulog na nga sana ako, nag-charge pa ako eh. Comment po. Hello sa 2. Comment ka po. Sa 2. Kwentuhan po. Hello sa two viewers. Ay, oh. Excuse me. Wala pa lang yun eh. Tabi-tabi na. 1 hour lang na ano, na live. 1 hour live. Oo. Ano? Para mga 12, sleep na tayo. Sakto lang yun. Update lang. Tugsugan ko ang pahimik ng ano. Parang ano. Andres Antiking. Update lang tayo. Hindi pa makatulog eh. Kaya sabi mo mag-live na tayo. Tapos nag-charge ako. Hello sa 3. Comment po.
Para magkuntuhan. Natatagalan pa tayo talaga. Tulog na yung kuya rin eh. May ano kasi yun, maaga. Pag sa probinsya baga, maaga tayo natutulog. May hikab-hikab pa. Wala kang notify sa'yo na naka-live ka. Saan? Bakit gano'n? Hindi, ganito pala. Ganun talaga yun. Yung tayo ko kung Tayo na lang ang pintuan. ano ba ikikwento ko sa'yo? Tungkol sa ano. Nakita akong ibon kanina. Ano? Kuya Romel. Gandang gabi po at aming paring Jason. Hello, Kuya Romel. Kuya Romel, good evening Kuya Romel. Nagro-robing si Kuya Romel. May naka-live ba Kuya Romel? Pasensya naman. Si Kuya Romel. Mga 1 hour lang. Live. Update lang. Hello sa 2. At sa Sa 4. dalang nagtamsak. 4. Hello. Kape muna tayo ma. Wait lang. Hello sa 2 viewers. Solid viewers. Higab ka kasi ng higab eh. Nagsisimula pa lang may hikab na. Hindi naman puyat. Pagod Hindi lang puyat. siguro. Pagod tayo ako nga. Pagod tayo, kakalakad ganina. Medyo ano din. Layo pang nilakad natin. Saan? Palipat-lipat tayo eh. Diyan kasi tayo bumaba sa ano eh. Si Ate Margie. Si Ate Margie pa Oo. Hello sa 5. Kasi mo nga, ang layo ko. Sabi na, Ate Margie, kung nababasa mo dito muna ako. Baka magtampo yan Kuya Romel. My viewers, hello. Kumusta na yung ano mo Kuya Romel? Kasal mo Kuya Romel. May kasal. Kasal yarn. Magkikasal pala tayo. Kasal nga eh. Kumusta kasal mo Kuya Romel? Kumustahin natin ang kasal mo sa Dragon. Sabi mo yun eh. Gusto ba yun? Ano sabi niya? Kuya Jaime, hello. Ay Kuya Jaime, nandito ka, huli ka. Ano daw? Huli ka ko. Bro Romel, nagkahulihan na. Umuuga kasi pa. Bro Jaime, wag kang maingay. Okay lang naman yun kay Ate Margie. Sabi ni Kuya Romel. Palit profile ka Kuya Romel ah. Anyari Kuya Romel. Saan ba tayo nagpunta? Kapon lang ba? Yung isang gabi. Ay Ate Margie. Ay Kuya Rowel Molina. Hello. Long time po. Kuya Rowel. Kuya Rowel. Ate Margie. Ate Margie, oh. Tumakas sila. Tumakas si Kuya Romel. Tsaka si Kuya Jaime. Ate Margie, dito muna ako. Okay lang po. Romel, ay. Romel, mga team hamog. Pasensya na po. Update tayo. Ang update. Hello sa 6. Hello po sa inyo lahat. 6 viewers, hello. Tawa Ate tuloy si Margie, Ate hello. Margie. Ate Margie, pagala-gala ang team hamog. Kuya Ruel Molina, hello po. Hello po.
shoutout po. Hindi ka. Huwag kang mag-end, Ate Margie ah. Opo, Ate Margie, saglit lang kami, Ate Margie. Update lang namin yung ano, yung tungkol sa check-up namin kanina. Ay, di ba na-vlog mo naman Oo. yan? Yun to ano. Saglit lang kami, Ate Margie. No problem po mga kuya, may palalaw. Sige, balik muna kung may hinahanap lang ako. Sino? Sino hinahanap po, Ate Margie? Baka matulungan ka namin. Kung nasaan. Wala si Kuya Benji. Nandiyan ba si Kuya Benji? Kuya Roel, bye muna po sa inyo, sabi ni Ate Margie. Nandiyan ba Ate Margie si Kuya Benji? Parang hindi ko nakikita sa live. Nung nakaraan nag-live, wala si Kuya Benji eh. Ate Margie, andyan ka pa. Sabi ni Kuya Romel. May hinahanap daw si Ate Margie eh. Dalawang CP gamit mga bro. Ay, sabi ni Kuya Jaime oh. Dalawang CP. May mga ano din talaga. Nawawala ding ano. Maghanap ka kung naka-live si Hana. Wala pa si Benji kay Ate Margie. Ay! Kasi nung nakaraan nag-live tayo, wala si Kuya Benji eh. Tapos, sino pa ba yung wala? Sino pa yung mga wala? Alin? Nung nakaraang live natin. May viewers ulo at sa 6 na nagtamsak. Pag wala kasing update, parang nakakabahala kasi. Madami Hello din. sa lahat. Madami yung nawawala Sa sa viewers, ating hello ano po. eh. Nawawala sa ating viewers eh. Wala pa daw si Kuya Benji. Si ano, andoon kanina, si Hana Panay Palipad. Ay, sige. Si ano, sila Kuya Julius no. Tsaka si Ate Maris Kuya Romel. Kuya Ruel, asan na kaya sila? Hello sa inyo. Dapat pala naligo tayo kanina. Pagdating natin galing sa hospital. Baka sa lang maaga. For viewers, Kuya Jaime. Tawa si Kuya Jaime. Si ano, si Ate Maris, tsaka si Kuya Julius. Wala na talaga as in. Simula pa nung, kailan pa ba sila nawala? Baka nagtanong yung dalawa. Oo, wala talaga sila. Pero nag-upload ba? Bro Jaime. Ano? Wala Pero, rin, wala rin mga ano sila upload. update sa Facebook. Si Ate Maris, nawala. Ate Ching, labas na Ate Ching. Ate Cheng, Ma'am Maria J. si Ma'am Maria J, si Kuya Bern kaya. Si ano din, nawala din. Hello. Si Kuya Jagger, no? Nawala siya. Tapos marami pa tayong ano eh. Sino ba yung namimiss natin? Si Kuya Ruben. Baka nasa bakasyon si Kuya Robin. Kuya Ruben, si Kuya Ruel Juliano. Ano sabihin to? Ito. Kuya Ruel Juliano, wala din. May mga nagpalipad din pala sa atin dati na ano, na pangalan, ano. Bro, may secret natin, hindi ko pwedeng, ano daw, sabihin sa live ni Ate Margie, founder. 7 baka viewers, magising hello. ko sila. Ano sa Cebu na nagtamsak. Yan, dito muna sa amin. Dito muna kami sa Cavite, Dumaritso. Pero 6 viewers. Kasi na, yun nga, sabi ko dun sa vlog na ano, kala namin talaga, naka-unpack na yung mga gamit namin dito eh. Kasi nung nakaraan, nung 14, hinatid namin si Binan dun sa, ano, sa airport. Tapos yung mga gamit namin, tapos yung mga ibang gamit na iuwi namin dun sa Bicol. Kasi pinapadala nila dun sa Bicol eh.
Ay ano, inimpake na namin kasi kala namin may vacancy, yung check up. Tapos kinabukasan sa amin plano namin umuwi na kami. Kaso nga, hindi pa kami makauwi bukas. Gawa ng may check up pa sa kanya yung ano, na 22. Kasi yung nakita sa kanya yung tinga. Yung tinga niya yung ano, yung lumalala. Pero may gamot naman na nare-resita. Nakabili naman ako ng gamot. Bili naman kami ng gamot. Kaya yun, Yung, di pa makabalik dun sa Bicol. Kaya dito muna kami sa ano, Tansa, pahinga. Pero ako baka ako bukas, maggala-gala ako. Kasi inintay ko pa yung ano, inintay ko pa yung chinat ko. Baka punta ako ng Laguna. Tingnan ko na lang, pag may reply siya, pupuntahan ko yung bukas. Pero pag di mag-reply, dito muna ako. Hintayin ko na lang na. Pero gusto na rin kasi na makauwi na eh. Kaso di pwedeng iwanan yung pagpapacheck up. So yung anak namin, pero pinadala na namin kanina. Nag-send kami ng Gcash dun sa ano, kapatid ko. hello sa 8. Hello, Good sir. evening, 8. Wala nang problema dun. Pero namimiss niya na. Na ano na kay mama niya. Oo. Balik ng Bicol. Wala pa. Kuya Romel. Pero parang sure na ako sa 22. Tapos na yun kasi Di pa masabi ma. 14 days nang nag-antibiotic yung pain. Eh, tulad nga nung nakaraan sabi mo na, ako, di ka pa in-expect na makaka-uwi pa tayo niyan sa ano. Hindi na. Ano na yun? Sumasagi na sa isip ko yun. Na 22 kasi yung nilagay sa blue card ko. Ngayon dito. Sabi ko, madam hanggang ano, ay kailan daw sabi sa akin, kailan ang balik, sabi ko. Sinabi po kasi ano, after 7 days. Pag ano niya sa computer, kasi dati papel-papel lang, ngayon nasa computer niya. Dalawang ilalagay ko dito kasi ano eh, may balik ka pa sa 22 eh. Ang pagkakaintindi ko eh, either 15 o 22 ako babalik. Yung pala 15 tsaka 22 may balik talaga. Kaya yung pinag-iisip-isip ko, sabi ko 22 ata. May balik pa ako, hindi ko maintindihan. Yun na, 22. Kuya Rico, hello. Hindi ko mabasa yan live. Kuya Rico. Rico, Sir Romel, Kuya Jaime, nandito lang pala Hello kayo. po. Nagtago kay Jason. Hi, Kuya Rico. Magandang Hello po. gabi. Tatlong hamog. Nakita ko, masaya sa live ni Hana, Bro Jaime. Ay, nakalip siya na. Si Hana daw eh. Nandun daw si Kuya Benji, panay palipad eh. Sabi ni Kuya Romel. Hi, Kuya Hawk. Kuya Hook, hello. Palipat-lipat na Team Hamog. Quick live lang po tayo. One hour lang po na live. Gambal, ikaw ha. Ay! Nagkakahulihan paggabi. 1 hour lang yung live natin. Kasi baka lumagpas, maano tayo makick out. Challenge yarn. Ayan, simple, salamat sa mga sumuporta ng naka-challenge. Sayaan yung lahat. Maraming salamat sa inyo lahat. Wala si Kuya Bern ha. Hindi nakasama sa Team Hamog. Kahit siguro mga mga 1 oras sa lati mo. Sige, Magkape sige. tayo. Wala si Kuya Ruben. Kumusta kayo si Kuya Ruben? Busy yun si Kuya Ruben Ata. Si ba? Si Kuya Bern. Baka nagwawalis-walis na yun sa kanyang backyard. Kuya Jojo, hello. Shout out po Kuya Jojo. Kuya Jojo, hello. Magandang Siyempre, gabi shout out po sa lahat dito. ng mga sponsor. Shout out sa inyo lahat dyan. Meron ba akong nakakaligtaan na naalala ko? Si Widow San, di ba? Oh, Widow San. ano naka-challenge? Oo. Ano pa ba? Si Ate Mel. Diba si Ate Mel? Nagtatawa na ang Team Hamog. Hello sa 4 viewers.
May dalawang CP gamit ko. Ligtas si Kuya. Mm. Ligtas Lahat si Kuya naka-tune Jaime. in. Yung isang sipi ni Kuya Jaime, yung sa kabila, yung isa dito. Dapat tatlo Kuya Jaime kasi Kuya Ayan. Hana. Para mahuli mo tong mga mga hamog. Team Hamog. Yung hamog. Nandun sila kasi nag-live na ako. Nagsabi naman ako doon sa premiere ko kanina na magla-live ako. Yun, may nag-live pala si Ate Margie. Nandun sila shoutout kila Ate Ampi and Kuya Danny Castanyano. Nandun sila. Si Romel, nahabol kita kaagad. Sila Natahimik Ate ka Mayang dun nandun din. Buti ka pa bro Rico. Ako nga, nahihilo na ako kakalipat-lipat. Sabi ni Kuya Romel. Sobrang saglit lang yung live natin ngayon. Ma-update ko lang. Alakanin kasi. Kuya Bong siguro tulog ka agad eh. Hindi sila nagkantahan ngayon. Dito kasi bawal magkantahan. Bawal maingay dito. Oo bro, dito ako lagi nakatambay. Ngayon alam mo na kung saan ako pwedeng hanapin. Hindi ka ba Lagi na yan, nag-ano si Kuya Romel. Hindi ka ba tumatambay ko Romel kay Hana? Nagsabi yan kanina na abangan niya yung live. Five viewers, hello. At sa 8 na nagtamsak, hello po. Hello sa inyong lahat. Hello sa lahat. Tawa si Kuya Jaime. Wala na si Kuya Romel. Minis na. Diyan lang yun. Doon, mahina lang yung bus na nagpapatuloy ng mga bata. Taas. Nasa ka nga. Hindi ko nababasa. Hindi ate Ami minsan kasi nakikita ko daming nambabas sa kanya nakakaawa. Bakit? Sino? Saan? Si Hana. Oh? Sabi ko, ikaw ba, tinanong ko kasi Kuya Romel kung hindi Musta mo kayo dyan, kambal. parang Jason, Ate Ami? Sabi ni Kuya Jaime. Sana all kambal nakakahilo. Pagpalipat-lipat. Ay. Ayan po Kuya Jaime, na dito muna kami. Kasi sa 22 may check up pa si Ami. Kaya di pa kami makauwi. Nag-check up na kanina hanggang sa PGH. Pinababalik pa kami 22. Akala nga namin makakauwi na kami Ngayon. o kaya bukas. Kaso yun nga, may check up ng 22. Okay lang kasi may may natitira naman dito. Kasi yung paninda namin doon stock. Sino kambal ang sisilipin ng live? Bakit nababash? Ngayon pa lang ako Tambay dito sa Romel kay Jason. Salamat Kuya Rico. Kuya Rico tayo din naman Kuya Rico. Yung Team Hamog din ng tambay Isa dito lang po. din lang naman yun, yung mga viewers. Kumbaga, paikot-ikot lang. Na yung viewers natin nahihilo. Kaya sign mo na yun Kuya Hawk, bumili ng isa pang cellphone. Para pwede mong pagsabayin. Siyempre shoutout kay Kuya Sam. Kasi Kuya Sam, late na kami Kuya Sam nag-live. Kasi silent viewers yun si Kuya Sam. Hindi ko lang kay Kuya Sam siguro. Kasi nung nagkita kami doon sa PGH, sabi niya, nagantay na lang siya ng opera ulit sa kanya. Kasi doon din siya sa PGH operahan. Kumusta kaya si Kuya Sam? Kasi, Baka nga naka-confine na eh. Baka naka-confine na sa PGH.
Kung sana ano, gumaling ka na rin Kuya Sam. Yung Maging maayos yung opera mo. Bro Rico, marunong ka rin pala lumakbay. Sabi ni Kuya Hawk. Ako kambal minsan sumisilip sa live ni Hana. Nag-aabang ako kung may kakilala ako nagko-comment. Sabi ni Kuya Romero. Sana all talaga kambal. Lakbayin. Pwedeng lakbayin, Kuya Romel. Kasi isang community din naman eh. May kanya-kanya ano mo. Hindi. Kumbaga isang galing May dun nakita ako kanina, 3 sila. Lumban. Lupit na. lupit ng banat ni Benji doon. Sabi ni Kuya Hawk. May nakita ko kanina, 3 sila kambal. Sabi ni Kuya Romel. Bawin na lang kayo sa paninda kung makauwi. Opo Kuya. Opo. Kuya Jaime, kaya pag okay na talaga, bawak-bakan talaga ng Ala, naglag na. Psst. Hindi Margie. Sinusundo na kayo ni Ate Margie. Nanunundo si Ate Margie. O, kambal 3 kami andito. Yung isa, di ba, Bro Rico? Malinaw na yung pambasa niya. Hindi, dito, dapat malapit-lapit pa din. Ano? Bakit? Malabo pa rin ba? Binantok ako. Dumidikit na yung mata. Ay, Ate Margie, hi. Sabi ni Kuya Robel. sinusundo na kayo ni Ate Margie. Ate Margie, huwag kang maingay doon. Sa kanya yung live, paano hindi mag-iingay? Hindi mag-iingay kaya Romel. Live na yun. Si Ate Margie, huwag kang magsabi kay Kasuki. Huwag mo sabihin kay Kuya Bong. Kambal. Bahay mo sabi. Wag, Ba yung sinabi? sabi. Bakit? Ba't mo sinabi? Kakambal 3 kami andito yung isa. Di ba Rico? Ay! Hello, 6 viewers. Hello sa si. Sinusundo na kayo ni Ate Margie. Bakbakan lang ang pag-uwi. Kaya habang nandito nagbe-brainstorm pa ako ng pwedeng itinda eh. Nagbe-brainstorm pa. Ba't mo sinabi wala akong sinasabi na kayo? Laglagan ba? Honest lang yan si Kuya Hawk. Ikaw naman Kuya Romel. Ano sinabi? Ano daw, may 3 daw siyang kilala. Doon sa sa live ni Hana? Han. Oo, kambal 3 kami. Dito yung isa, di ba Rico? Kaya 3. Paapat si Kuya Benji. Alam si 7. Ano mo tanggal? Kato yan. Hindi kaya mo. Tinata mo lang yan. Hello, 7 Alam viewers. si 7. 11:40. Time check natin. Saglit lang naman yan. Right? Update ko lang kayo at syempre sa mga Ate Cheng, labas ka Ate Cheng. Ilan sa trabaho na ata sa Ate Ching. Oo. Ano na? Nag-prepare pa lang. Ba't dito walang ulan, no? Doon sa tamis sa umuulan. Ano lang nga. Kagabi Kanina po. mo din. Kagabi Kagabi pa ba yun, yun? kagabi Akala pa ko yun. madaling araw yun. Tulog ka. Nakatulog talaga ako sa brown. Diretso yung tulog mo. Pag-away natin eh. Pagdatid namin kay, Ang Eh, init biyanan. kasi, init kasi sa kalsada. tapos pagdating natin doon sa kumain. Doon sa Santa Mesa, nagsaing tayo. Pagkain, tulog ka na, bagsak ka, diretso. Ang sarap patulog pag bagong kain. Hindi ko alam. Umuulan pa. Hindi ko ang alam ko sa ulan, kanina yun yung umaga. Yeah. Simula yun ng alas 6. Baka kaya na pa.
Sabi nga niya, nagpapalipad daw din kay Mm. Hana. Nakay-ana ko siya. Si Hana. Ang babaeng probinsyana. Dalaga pa si Hana. Siguro, dalaga pa siguro yan. Dalaga. Pero sa it Hana viewers. dalaga. Hana dalagang probinsyana. Hmm. Nag-love shout out. Ate Cheng, where na you? Naka-headset lang yan si Ate Cheng. Matawa-tawa yan, baka nakahiga pa si Ate Ching. Ano yan? O nagkakape. Nag-iisip yan ng ibabanat Kuya Jaime. Na si Kuya Benji eh. Kanina bago ako lumipat sa leg ni Ate Margie, nandun pa siya kay Hana. Nakatatlong pakulay pa. Wala pa siya guys, Kuya Benji. Magbubukas yan ng ano kasi naka-ano naman yan eh, ano ba tawag niya? Ano? Naka-computer yan si Kuya Benji eh. Hmm. Daming account niyan? Nandyan lang yan. Nag-ano lang yan. Silent. Kuya Tidi kaya? Shoutout kay Kuya Tidi. Si Kuya Danilo Pizarra, no? Hmm. Yung Yung pala mga viewers tinatawagan natin yun nung nagpipila-pila tayo dun sa ano, PGH. Si ano? Si Kuya Bruce. Sino pa ba? Kuya James Q, di ba? Pag Yun, Kuya, haling baka nasa ano na. Dito na sa Pinas Kuya James Q. sa Batangas ba? Kasi Mm. di ba sabi ng ano, sa jowa niya. Hmm. Kuya James Q. Kasi nung, di ba nung nakaraan nagko-comment siya sa atin, ano, madaling araw, ay ano, hating gabi. Oo, mga ganito. Gantong oras. Pauwi siya. Pauwi pa lang siya. Trabaho. Kuya James, kasi ano pa ba? Hindi lang trikambal, marami. Marami pala. Ano pa? Time check. 43. Yung Alin Kambal. Si Kuya Benji, ang 43. pinuto ko yun dyan, Kuya. 9 viewers, hello. Hello sa 9. Oo, si Kuya Jaime. Yung kambal mo kasi, Ruel, na tahimik din sa hamog na sundan o agad may 3 hamog. Nakablo kanina, mahilig talaga sumilip yung kambal mo, Kuya Ruel. Nakita ko kambal 3 hamog. Yung isa, nag-request pa ng kanta. Halos kaluluwa niya, ililipad niya. Sabi ni Kuya Hawk. Hello sa 8. Seven, hello. Last na, Ano kaya magandang anong bukas? last Wow. ata ang ano ni Kuya Jagger sa atin, yung fiesta yun. Fiesta ba? Wala. Yung nag-ano. Diba? Maraming, nakakabahala kasi pag ano, nawawala yung mga viewers natin. Kung katulad nun kila, ano, kay Kuya Rene, bumagyo pala dun ng malakas. Hmm. Halos ilang weeks na yun nag-ano, hindi siya nagko-comment. Naisip ko baka napano na. At thank Walang God. kuryente. Kasi Kuya Rene naman, walang Okay na internet. okay. Nag-ano Kuya Rene. Data Oo. lang pala ang ginagamit Oo. ni Kuya Rene. Bro Rico, natuto na sa akin si Kambal. Marunong na mag-sniper. Hello sa 8 viewers. Ang ano lang ako si ano, di ba? Wala na talaga. Si Ate Maris. Aba, Kambal, kasama mo ako nag-request ha? Ha? Ay ma'am, ay bukas pala. Ano mo ko? Nakita ko daming malunggay dyan. Oh. Mm. Gulayin natin. Gata. Saan ang Yan, dami lang. wala? Hiningi ba kayong kabuhay ko? Hindi naman yan. Nakikita ko pala ngayon. Pwede.
Tapos isang nyug. Eh, yung mga bata, di naman kumakain yun. Huwag mong i-booking sarili mo kambal. Mag-ano ako? Timpla na. 11:46. Yan, malapit na tayo mag-out. Andito na sa live ni Ate Margie, si Bro Benji. Ay. Gabi din ba nagla-live si Ano? Sino? Hana? Yung mga ano? Ano? Yung mga nagko-content na ano. Oo. Yung mga taga-Bukala nga, kadalasan kami sila mag-live. Nagiinuman. Bro Jaime. Bro Jaime, i-booking muna. Yan si Benji. Timpla lang po ako ng kape ha. Dito lang. Sorry. Kasi lang, pati. Mamaya, tulog na rin para maaga. Maaga ang hagising. Mag-isip ako bukas ng ano, mga content para may ma-upload. Kaya gumala. Pag na, ano kasi pag puro, dito kasi, puro upo lang. Luto dito. Namamaga yung pa ako. Namamanas. Kaya Ruel, sabi ni Bro Rico kay Ehem, dito pala tambayan ng mga hamog. Sabi naman yung isa, huli na kayo. Yun na hindi na umalis sa live. Sabi ni Kuya Ruel, binara ni Kuya Ruel. Tawa si Kuya Romel. Kuya Rico. Alam ni Kuya Rico. O nga Kuya Romel, tikom pa rin ang baba kung sino yung tatlo nakita niya. Kanina magaling yung kambal mo, Kuya Roel. Ba't mo dinilit ka? Dinilit niya. Mabasa doon yung isa. Ayaw mabasa yung comment ni Kuya Roel. Kuya Hook. Hello sa 8 at sa silent viewers natin na pasilip-silip. Shout out po sa silent viewers. Pasilip-silip. Namoy ko na yung ano. Namoy ko na yung kape. Kape muna tayo. Panay hanap pa sa inyo. Si Benji sabi mag-comment naman kayo Rico. Diyan na si Kuya Benji. Kuya Benji, hello Kuya Benji. Pasok ka na Kuya Benji. Wala pa. Nandyan na yun sa 9 viewers na yan. Babakrib lang yan. Para alam niya kung saan siya pwesto. Tawa si Kuya Jaime. Kapag ganito na ano, yung puyat. Kaya nagpa-check kami dun sa Kayapo ni Ami. Nung mata. Sa akin wala namang problema. Ang tinatanong ko, what nagdadry? Pero nag-ano ako ng salamin. Kasi pag yung matagalan ng edit, buti dito mura lang. Tagit 100 lang naman to. Anti-radiation lang yung binigay sa akin. Anti-radiation pa. Gagamitin ko lang sa pag nag-i-edit. Yung kay Ami may ano siya. 50. Yung taas ng grado ng ice. 800 lang naman. Anti-radiation na. Duman kasi kami sa hapon dun sa Quiapo. Pagdating kayo sa Orbinan.
Basahin mo natin. Sabi ko rin. Bro Rico, kaya pag sinabi ni Kambal na di ba Rico o Bro Rico, alam mo na kung sino yun. Ay, kape. Opo, kape. Kape tayo. Ah. Kape po. Hello, Sin. Ilan yan? Nandun na pala yung naka-blue. Kanina si Romel. Gusto ko Tawa kape. sila. Makamit ako ng kape. Para may mabasa. Hello sa 9. Pasok, Kuya Benji. Stay tuned lang muna. Ako may gagawin lang sa saglit. Siguro Kuya Jaime. Sige po kaya, Amy. At siguro sa ilan na lang. Ilang minutes lang. Saglit lang naman yung live natin. Matulog na tayo kasi baka makaalis ako bukas. Kailangan kong makaano. Basta. Makita nyo na lang kung makaalis ako bukas kasi bablog ko naman yung kasi may sinat na ako na maano kung pwede kong makapag-extra. Matik, alam ko na yun sa Rovel. Sabi ni Kuya Rico. Kasi wala pa kaming formal na ano, na usapan. Ako hindi ko kayo ilalaglag sa live ni Ate Margie. Kung may bakante ba. Isang linggo lang naman sinabi ko nun sa ano. Isang linggo lang na extra. Doon kasi sa tito ko may ano na eh, may mga tauhan na siya doon. Kasi nang kamay ko ay. Karga din mo. Ang ladra. Narinig. Tabi. Parang kayo mabasa ko na. Ano? Ngayon. Talo sa 7. Saglit lang yung live natin. Siguro kasi 11:53 na. Dagdag tayo ng kahit 10 minutes. Sige. Makaubos ang kape. Gusto ko pa sa Kambal nanonood ako. Kayo kung naliligo. Sa sapa. Napanood niyo pala yung play. Yan talaga yung mga content ni Ana. Idol yun ni ano eh. Taga saan siya? Bicol. Bungad lang. May dagat doon? May sapa. Yun, shoutout kay Marocco. Idol niya. Idol niyan si Ana. Naka-profile yan kay Marocco eh. Next one, si Romel. Yun talaga yung content niya ni Ana. Pag umuulan, linis siya ng niya, yung padjak niya. Paktay tayo pag nalaman ni Founder yan. Pupasok pa naman si Kuya Dani dito minsan. Tanggalin mo na yan bago pa pumasok ang Founder niyo. Walang init yung ano. Mainit yan sa akin. Di ba mainit Kasi yan? mainit. 11:55. Kasi palatag na sa taas pa. Ako na lang ba? Dito man dito. Dito ka. Ay, dito lang tayo. Mainit yan sa likod dyan mo. Kahit may electric fan po pa po siya. Tahimik lang tayo. Pag may nag-comment magko-comment yan si Kuya Dan. Ayun po sa lahat na pumasok ngayon. At hindi na kayo magtatagal magla-live. Sabi ko sa kanya, ako di pa naman tayo naantok mag-live nga tayo. Tapos magkape. Tapos mag-update tayo na dito. Update lang. Di pa makaka-uwi. Dito muna kami. Kasi medyo Kailangan naman kasing umuwi pa. Pamasahe pa lang talaga namin. medyo Balikan. Pamasahe pa lang 5K. Nauubos namin balikan. Kung uuwi pa kami, kumbaga gagastos pa. Kaya hantayin na lang namin to.
Kuya Born, hello Ay, po. si Kuya Bern. Oh. Hello, Kuya Bern. Ay, ayaw niyo mag-comment ah. Sige, pahinga na kayo ate. O, maya po, mga ano. Mga, mga 12, 20 ata, mga ganyan, 12, 10. Sabtan siguro, Kuya Romel. Ayan na si Kuya Bern eh. Ayaw niya na magsalita eh. Kuya Bern, no? Nag-backread ka, Kuya Bern. Ay, alam ko, nandiyan ka. Silent lang ako. Sabi na nga ba yun eh. Na, Balik na ako doon para Di di na- halata. parang dito kayo Kumusta kambal? parang dito kayo naglalabas ng mga saloobin nyo ah. Pare Okay, kayo, bro Rico. pare kayo mag Saan bro Rico? pare kayo mag ano dito, maglabas ng mga saloobin. Kaya pa. Kumusta kayo, Jason at Ami? Okay. Kuya Bern. Okay naman po kayo, bro. Okay, Ayos naman po. Okay na okay. At galing kami dun sa sa PGH kanina. Di pa makauwi. May check up pa ulit sa 22. Hintayin na lang namin po kasi layo kung umuwi pa ako tapos babalik din sa sayang lang pumasahe. Dito muna po kami. Yan. Okay naman po kami dito kaya ano. Ate Cheng, labas ka na Ate Cheng. Dami nagsasilent. Si Ma'am Maria J, labas ka na din po. Mga silent viewers natin. Si Kuya Ruben kaya. Saan ka ba napupunta, bro Bern? Baka galing ka din kay Kay Ahem. Ay. Alam mo na yun, Kuya Bern. Hello, Kuya Bern. Miss na miss ka na nila, Kuya Bern. Kuya Rico. Silent, Lagyan mo nga marano siya. No? silent lang talaga yan si Kuya, Kuya Rico. si Kuya Bern. Paano ba? Pindutin mo yung ano niya. Para di lamigin si Kuya Rico. Lagyan natin ng jacket. Isang, ano lang, press, pindot lang ba? Pindot lang ba? Oo, wala na tuloy. Wala pa. Hindi ko alam yun. Pwede ba ako maglagay mo? Hindi, ito. Sa akin lang. May jacket ka na po, Kuya Rico. Pag sunod na comment mo, nakablo ka na. Dito lang ako, no? Lagi ako saludo kay Bro Bern. Rico, hi. Hi daw po. Sabi niyo naman. Hindi. Tingnan lang muna. Behave yun, Kuya Bern. Dinadamay ka pa, Kuya Bern, no? Dinadamay ka pa ni... Trio pala to sila. Si Kuya Romel, si Kuya Hok, tsaka si Kuya Rico. Trio pala to. Magkapantay-pantay sila. Kuya Bern. Silang tatlo. Trio talaga sila. Si Kuya Benji medyo angat dito sa tatlong to eh. Oo nga. Ano daw? Oo nga, wala naman akong hilig manood ng naliligo. Oo nga, tami kumbaga triple R. Ay, triple R nga. Triple R na nga. Si Kuya Benji, medyo ano yun sa inyo eh. Kuya Berno, tumatawa si Kuya Romel. Nakatawa sa'yo si Kuya Romel. Akala niya siguro nagsisinungaling ka. Tawa din siya. Kumbaga sa wrestling may triple H dito. May triple R. Ay. Hindi pwedeng quadro eh. Kaya lang tatlo yung R eh.
Ang baby ni Kuya Bird. Wala daw siya hilig sa naliligo eh. Ay, si Pula. Magandang umaga, Pula. AM na eh. Extend na naman kayo dyan ah. Opo, Kuya Bern. Extend talaga ng... Extend talaga. Kasi nung last check-up ko, parang na-expect ko na. Hindi ko lang masyadong inaano. Kasi nakalagay dun sa card ko, may 15 tsaka may 22 eh. Tinanong ko yung receptionist doon, ano eh. Ilalagay ko na tong dalawa kasi yung 15, sabi niya, ilalagay ko na to kasi may check-up ka pa sa 22 eh. Hindi na lang ako umimik. Pero ano na yun, in-expect ko na. Tinanggap ko ng malumanay. Kuya Hawk, hello daw po, sabi ni Pula. Ano si Pula? Mega love shout out po. Pula, sabi ni Kuya Romel, Kuya Bern. Oo, kambal for the kings na. Bakit? Bakit for the kings na? Di naman daw naliligo si Kuya Bern ng, hindi naman daw nanonood siya ng naliligo eh. Paano naging 4? Sino pang 4 nyo? Kuya Hawk. Ayaw ni Kuya Bern eh. Yan, shoutout kay Pula. Kamusta dyan, Pula? Walang ulan? Yung reply ni Kuya Bern, oo nga, wala naman akong hilig manood ng naliligo. Wala bang ulan sa Bicol, Pula? May may low pressure, Kasi may low pressure eh. may low pressure na may isa pa. Meron pa? Kumbaga si Ada nandito sa papunta ng Catanduanes, dito sa baba meron pa. Ito, Pilipinas, dito siya Kaya huwag galing. naman bumagyo. Na ano ba nila? Unang buwan ng taon. Yung natural disaster yan eh. Pero malamig ata sa Bicol eh. Oo, ang lamig doon hanggang Mahangin pa. dun eh. Hanggang katapusan pa ng Feb. Yan yung pinakamalamig na season sa Bicol. Malapit na yung pista doon sa Eh, oo nga pala. barangay namin. Doon kila mama. Makikipiesta ka ba? Depende. Kung ano sabi. Malay mo matapat na pabalik ulit tayo dito sa Pwede nga ako na lang mag-isa. Kayang-kaya ko na yan para makakauwi agad. Kasi kung mahilo ka sa biyahe. Hindi yun. Ang kamay ko ay. Last 5 minutes. Maya-maya out na tayo. Maya-maya po mag-out na po kami. Para, Siyempre salamat sa mga nag-tune in. thank you sa lahat. Mga kwentuhan. At siguro, Di pa balik contest balik sa po kayo kay nakalive. Ate Margie. Kaya sabi ko kay Ate Margie, saglit lang tayo mag-live. Ginawa lang namin yung update na to para, yun nga. Yung live para maka-update. Baliktad. Baliktad. Pahinga na kayo ate Opo, Oo. Kuya Opo, Romel. Opo. Kuya Maraming Bern, salamat. pasensya na Kuya Bern. Kailangan na din talaga mag-out. At sa mga silent viewers, Mm. salamat po sa inyo lahat dyan. At mag-sleep na kami. Para bukas, kung ano kung maisipan, kung makagawa ng vlog. Basta makita nyo na lang sa vlog kung makagala ako. Medyo mahaba-haba yung nilakad-lakad namin kanina eh. Pagod din, sakit sa paa. Opo, pahinga na kayo. Opo. Salamat po, Kuya Bern. Ate Ching, mag-out na po kami. Alam ko nandyan ka. Silent viewers lang, Ate Ching. Naka-headset lang. Oo, na-headset. Baka nasa work na to kasi na eh. 12 na. Ayan, babay na tayo ma. Thank you po sa inyong lahat na nag-tune in. Kasi umaga na. Thank you. Si
Si Kuya Romel, Kuya Bern, si Kuya Hawk, si Kuya Rico, si Pula, sino pa ba? Si Ate Margie, si Kuya Roel Molina. Yun, si Kuya Jaime, pasensya na po, may ginagawa si Kuya Jaime. Nagsabi yun eh. Kuya Jaime, Ate Cheng, Mama Maria Jane, Kaya Kuya na, Ruben, na si Hindi Kuya kami- Roel Juliano. hindi pwede na ano yung tanghali na tulog pa dito kasi nakikita na lang kami. Kailangan sumabay din kami sa tulog Gumising para na aga. Ayan po, babay na. Babay po. see you. Babay, bye. Ano ba? Tingnan natin kung ano mga kaganapan sa next episode. Salamat sa ano, mga nanonood sa mga vlog ko. Tingin po sa inyo lahat. Thank you, Kuya Bern. Alam mo na yun, Kuya Bern, Ate Chin. Bye-bye. Thank you sa inyo. Mama Maria G, shout Mama out. Maria J, thank you po. Bye-bye. Bye-bye na po. Kuya Jojo, bye. Ingat kayo sa work niyo.